Ang mga opinyon at pananaw ng mga host ng susunod na programa ay sa kanila lamang at hindi kumakatawan sa opinyon at pananaw ng himpilan at pamunuang ito. Unfiltered, uncensored, direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline! Happy New Year! Pamati mo natin ng magandang umaga din. Siyempre, ng Happy New Year din. Sir Ermin Garcia, nagbabalik. Magandang umaga, Sir Ermin. Good morning, Idol Mark, at sa mga fans mo dyan. At mga fans din po New ninyo. Year! Congratulations din, Sir Ermin, sa bago ninyong podcast show din with Attorney Gonzalo. Okay. Oo. Anyway, sa ano po natin mo, tuloy-tuloy po tayo sa serbisyo publiko natin. Pag-usapan natin itong mga issue, Sir Ermin, unahin ko na ito. Number one natin na issue po ngayon. Tapos na ang suspension order coming from the Office of the President ng itong tatlong miyembro po ng opposition. Sa palagay po ninyo, ano po bang in-expect po natin ngayon dito sa political landscape ngayon ng Dagupan ngayong makakabalik na itong tatlong miyembro nila? Well, makakabalik na nga sila, Councilor Red F. Mejia, sila Alfie Fernandez at Irene Costa this week. No? Yes. Session na sila. And I think the whole seven will be present finally session, ano? Ang ko lang dyan is, I am not so sure kung ano pa magagawa nila because fortunately, the 60-day suspension allowed the former minority, now then the majority before the ally of Senator Belen, Mayor Belen, no? To fast track lahat ng mga Dapat ipasa. na ipasa. Lupuan nila were they obstructed since 2022. Okay, now, but I think ang kuwan ko lang dyan, ano ang gagawin nila sa kakagawa nila ng obstruction para mahinto? I expect, given yung pag-iisip nila, they will start doing sabotage. Isa-sabotage nila lahat ng mga programang na-approve ng mga ordinansa. In other words, ang magiging... So they were going to begin to question yung naging pagpasa nitong mga napaka-importante. No. I think they already know that it's academic, moot and academic. And besides, kung yung paihinto nila, talagang magagalit na sa kanila mga dagupan. Pag iyon ang ginawa pa nila na kunyari, papapasa nila na ay papa-question nila sa korte na ito is an illegal passage of ordinances. Aba, yung mga ordinances na para sa mga taga-dagupan yun, pag naman kinwestiyon niya, anong magagawa nila? Hindi naman nila mapapabalik yung mga perang binayad na, mga ginastos na. Academic na yan for them. I'd like to believe they have. Meron pa silang common sense. But no? Ang kuwan ko lang dyan is, they might decide na to sabotage instead the programs. Meaning, i-delay ang implementation. In a way of, sa palagay ninyo, paano bang taktika ang pwede nilang gawin dito sa pag-delay? Even purchasing. Meron pa silang tao dyan sa City Hall. Kunyari, gagawa pa sila ng mga purchasing. Ang paggawa ng papers, instead of kaya ng isang araw, gagawin nila isang linggo. Mga ganun. Okay. Pero etong mga ganitong klase ng hakbang, Sir Ermin, do you think ito na yung ito na yung time na kung saan very crucial kasi ilang buwan na lang ang pinag-uusapan natin, election na, midterm election. Kampanya na yan. Kaya nga ang kuwan nga lang dyan, ang tag, doon sa podcast namin ni Gonzalo nung Sabado ang lumabas na sinabi ni Mayor Belen, sige, bagko na lang kung total mag-sabotage and everything, tatanong nila niya sa mga taga-Dagupan, ano bang gusto nyo? Anli servisyo or anli perwisyo? Yun na, doon man makikita ang takbo. Yan ang magiging ngayon, strategy ng Belen administration kontra doon sa mga pitong saboteurs.
Okay, pero ano nga dito may mga ilan naman sa mga pinasa nitong new majority nung suspended pa itong tatlong membro ng oposisyon na they're very proud of lalong-lalo na yung ano no, Oh. yung incentives para dito sa mga ano natin, mga manggagawang ng Oo, gobyerno oo. ng Dagupan. Oh, biro mo yan, may executive law na yan assigned by the President. Aha. Hindi pa pinapruban. Walang ayaw ibigay ng resolution, ordinance. Ang mabuti pa ngayon, meron ng mga dump trucks nabili ang Dagupan. Oh, may mga Baka bago na daw eh. Ha? May mga bago na daw, sabi nga ni So, Mayor. bago na eh. So, it's about time. So, tingnan natin kung ano pa gagawin nila. Sabotage na lang ang isipin na yan. Ngayon, kung magdadalang isip sila at sabi nila, kami naman ang magpapasa ng mga ordinansa. O di mabuti, this is on top yung mga nag-plagiarize sila. Okay. Anyway, itong ganitong klase ng political landscape sa Dagupan City, what would you advise to the voting population natin, no? Kung para makita ito, no, kung dapat talagang nagtutulungan ang sangguniang executive at sangguniang panunsod. Yan tama yung sinasabi mo. Dapat magbantay na ng husto at makinig, pakinggan, puntahan nila yung mga barangay, puntahan nila yung mga session, at makita ko anong mga pinagsasabi ng mga kwan, yung bago majority. Okay? Una-una gagawin nila dyan, papalitan nila yung internal rules para sila na naman talaga ang bida. Okay? Doon mag-umpisa. Kaya wala na masasabi ngayon ng minority again, no? Doon sa gusto nilang ipagsasabi kahit sa committee hearings, wala. Sila na ang magmamando. Yung ngayon, ang titignan ngayon lalo ng mga tao, na kung paano sila, ano ang ginagagawa ngayon ng mga majority na sila Red F. Mejia, sila Celia Lim, sila Dadal Reyna, yan, lahat ng mga yan. Makita ng mga tao, ito ba'y sisiraan pa rin nila ang Dagupan? O sila tutulong na? Halimbawa, magbigay pa sila ng ordinansa na makatulog, di okay yun. Pero I doubt that very much kasi mas nakasa ulo nila is paano nila masisira pa si Belen Okay. Pero anyway, ang isa dito sa pinakasiguro, greatest lesson natin sa nakaraang 2 taon at ito magtatatlong taon na itong pananatili nila sa pwesto, talagang they should act accordingly, professionally, kahit na meron silang mga personal indifferences. Because ang kapakanan ng Dagupenyo na nakasalalad dito. Yan sabi mong yan ang exactly ang doon ako yung kinagulat ko dyan. Never nung ako'y nagko-cover na ng sanggunian since 1969. Ngayon lang ako nakakita ng ganyang ugali at pagkako ng mga council na yan. Grabe. So I hope they open their eyes and start acting, as somebody is respectable, distinguished, at may common sense. At bagay doon sa nakalagay sa honorable. Honorable. Okay. Anyway, Sir Ermin, Punchline! eto naman na nakaraang ang nakakakamot ng ulo, nationwide 800 plus ang biktima ng paputok, nearly 900. Dito sa Pangasinan, higit 100 na itong mga biktima ng paputok at na nakakalungkot, Diyaad Dagupan, merong isang naitala na nasawi dahil po sa paputok. You mentioned in one of your write-ups o sa editorial ninyo regarding doon sa tradisyon dapat at paggaya doon sa mga bayan na nagdeklara and even they pass an ordinance na iban yung kanilang mga tawag ito, fireworks. Pero ang isa dito sa role model dito, Davao, di ba? The Davao City, Davao, actually. talaga unang-una sa Pilipinas. Ang nagban yan. Dito sa Pangasinan, ang nauna, the town of Santo Tomas. Yes. Tapos sinundan last about 3 weeks ago lang ng Bulinaw. Kaya saludo ako dyan sa Bulinaw. At ginawa nila yan
just 2 weeks before Christmas. Mhm. Yun yung kasagsaganan ng pagbibili na ng mga firecrackers, paggawa ng boga, yung mga ganun. Correct. So, ang kwento ko dito is, ano pa ba naman ang hinahanap ng mga ating mga mayor, mga konsehal, Mhm. para i-ban Mhm. totally ang manufacture at pagbebenta niyan? Wala na eh. Wala nang... Yung sinasabi nga nila, kawawa naman yung mga vendors, wala silang hanap buhay. Hindi na totoo yan eh. Mhm. Kaya lang sila gumagawa niya dahil pinapayagan. Mhm. Kung aalisin mo naman yan, meron man talaga silang ibang hanap buhay eh. Nakakabili pa sila or nakakakuha kung anong pwede pa nilang ibenta. Kaya lang sila nandyan dahil pinapayagan sila. O alisin mo yan, akala mo ba mamamatay sila? Hindi. Mhm. Ang masakit nito, every year na merong putukan ng ganyan, meron nawawala ng kamay. Meron Correct. tinatamaan sa ulo. Mhm. Sino sumasagot doon? Hindi naman yung mga vendors. Yeah. O kaya nga sabi nga sa sana, yung mga mayor natin dyan sa Pangasinan, mag-isip na para sa kanilang mga constituent. Para sa kanila yan eh. Alam mo kung ito nakakatuwa dito, nangangampanya ang government. Sinasabi, zero casualty, zero. Yes. Ano magiging zero sa casualty yan? Maraming mayabang. Hanggat may mabibili sila. At saka Hanggat makakasabing, yan, nakalusot ako. Meron ako nito. Meron kayo. aha. Pag nagpaputok, yan, putok. Mhm. And Muna even sugatan. in the class of reporting sometimes nagiging parang advertisement dahil etong mga pinagbabawal na paputok nilalagay sa black market yung mga iba kapag narinig nila sa balita na yung si Bakit Goodbye talaga? Philippines ano pala Alam malakas mo, pala masakit yun. nga dito nagkakamali ang police, ang PNP. Kakasabi nila ng huwag ng gamit, etc. and all that. Mhm. They have the law them onto their hands, Mhm. investigate and pursue doong mga nag-supply noon, Mhm. nung nakamatay, yung mga nakasugat. Hindi nila iniimbestiga. At minibisig lang na, sino ang mga nasugatan? O ilang kayo? Ano nakasugatan? Yun. Meron bang investigasyon kung saan nabili? Mhm. Sino nagbenta sa kanila? So yun ang dapat Wala. habulin. Mhm. Wala. So, happy ulit yung mga nagbenta. Bahala ka sa Ang buwan. problema dito, Sir Ermi, na wala ngang label ng manufacturer yung mga ibang paputok dito na dapat kapag walang label, hindi dapat nila payagan doon na naka-display ng binibenta. Hindi yun ang problema. Patago nga eh. Online transaction na. Online transaction. Hindi na nga ng transaction. Pinupuntahan nila mismo sa kung saan bayan nagtuturuan yan eh. Dito kumuha ka ng ito, ganyan ang makukuha mo. Yan, medyo mura pa yan. Makakuha ka pa isang may kuha na yan eh. May marketing kuha na dyan sa loob eh. Matagal na kasi yan eh. So do you believe na talagang ang isa dito yung law enforcement natin, yung pagpapatupad ng batas ay kulang? Kulang na kulang. Kaya nga nagkaka-aksidente. Kung talaga gusto nila ng zero casualty, at least habulin nila yung mga nagbebenta. Mhm. Ayun, sa mga makukuha yung nagbenta, di yung sa mga nasugatan, Mhm. ano sabi yung sasasalita, kasi kung di naman sila magsasalita, di may penalty yung nasugatan. Ang accepted yan, yung mga sinasabi nilang passive. Mhm. Injuries, yung mga nanonood lang, tinamaan. Yung mga collateral damage. Iba yun. Aha. Pero sino yung bumili at sino yung nagkuhan dyan, ayun, ang pinagtatakaan ko yung boga. Correct. Isa rin 'yan, no, sa ngayon. Illegal yan. Hindi na itatago yan. Mhm. Bakit walang nakukulong doon sa mga gumawa ng boga o nagpaputok sa boga? Mhm. Yun lang. Minor de edad daw yung iba, sir eh. Talaga minor de edad kasi nga there is really no law being enforced. Wala, doon nakukulang ang police. Yes. Kaya nga, nakakuha nga lang ako doon sa statement ni Kapukyan, Director Kapukyan ng Pangasinan PNP na sinasabi niya dapat wag na kayong gumamit ng kung ano para gano'n. Mhm. Dapat ang kasunod na huhulihin ko kayo pag nakuhuli ko kayo. Dapat ganun.
Merong ano, Wala siya sinabi. As a matter of fact, I would imagine, sa sana si Director Kapukin dyan, no, will even make a recommendation sa provincial board at sabihin to pass an ordinance, okay, banning the manufacture and trading of all firecrackers in Pangasinan. para Ayan. para Eh, talagang ma-achieve yung zero casualty, zero Oo. injuries. ang isipin na natin, ano nangyayari dun sa mga tinamaan? Or na aksidente dyan dahil sa maling pagputok, maling paggawa ng paputok. Dahil lang sa ating pabaya. No? Yeah, kasi The local government, even the provincial board, should act on this already. Hindi yung pati sila nakikisama doon sa saya na may pumuputok. Or- Dito sa medyo at least dito sa Makati medyo tumatahimik na pero fireworks. pero ang suggestion ko nga sana parang katulad ng ibang bansa na meron talagang centralized na magpapaputok na lang na state sponsored na tipong yun na lang kasi at least yung mga safety and precautionary measure talagang masusunod kaysa yung kanya-kanya tapos palakasan katulad ng sinasabi ninyo kung ano ang bawal yun palang bibilihin. Oo. Ginagawa naman nata yan ng Davao City. Okay, dito may ginagawa ang private, ang ginagawa ng SM Yes. sa doon sa Megamall. Yung mga iba't ibang Ano network yun, din. pero private 'yon, initiative. Okay? Pwedeng gawin ng local government 'yan in cooperation with kunyari mga private, sila magko-contribute para masaya ng mga mga Pangasinan. Kailangan magko-contribute diyan. Pati ito para talaga sa buhay ng mga taga Pangasinan. Correct. Yun ang kasi walang nagkakon dito kundi yung mga nagmamanufacture, mga importers, yung mga smugglers. Wala kasing nasasampulan. Wala eh. Kaya malakas ang loob nila. Wala. Sinasabi nila, nahuli daw nila, nag-raid ang na raid. Okay, fine, na-raid mo. Ano nangyari dun sa mga naputukan? Bakit nakaganon? Bakit tumaas? Ano nangyari? Correct. Siyempre, pag ni-raid yung mga nasa vendor, isa pakikita nila, yan ang puro legal. Okay. Sa akin, parang pa-PR na lang yan eh. Ang kailangan natin, ang pulis mismo ang maghahabol kung bakit. Doon sila maghintay sa police department. At dapat kasama nila ang barangay sa pagmamatsyag kung sino ng mga nagpapaputok sa barangay nila. Yung mga ibang barangay din, tinatamad na Sir Ermin eh. Yun na nga yun ang inasabi ko. Ang local government at mga pulis, walang pakialam. Ang dali namang i-control. Sabihan mo lang sa kanila, ito, meron tayong tao dyan sa mga hospital, clinic. Para pag sa lubong, ano nangyari, meron sasagot. O kaya sabihan yung mga barangay. Pag may nangyari sa inyo, kayo magdala dito sa pulis o sa ospital. Mag-usap tayo lang, alamin kung sino-sino yung mga yan, anong mga pangalan, at sino, at ilang taon nyo. Ayun nandun na. May investigasyon talaga. Ang kinuha. May investigasyon at merong tayo mga yan habang nasugatan sila eh. Okay? Tanungin mo, magsasabi na sila ng totoo eh. Oo, kasi nasaktan sila, dihado sila dyan. Okay. Pero kung maghihintay ka pa ng 1-2 linggo, baga kung mag-isip na wala na yun. Parang lang yan sir pag aksidente sa sa kalsada, kapag alam nila kung sino nagbenta sa kanilang illegal na paputok, held accountable yun na sagutin yung gastusin ng kanilang medical expenses. Dapat. Dapat. Yes. So anyway, itong sinasabi ninyo is talagang dapat hindi na pa-pogi points, hindi na yung hindi na pa-cute-cute yung ating gobyerno. At wag nang isipin na na sila ng gilas. Political will. Correct, political will. Kulang ng political will. Marami tayong magandang batas pero yung execution ng batas kulang. Kulang. Anyway,
Sa ating pagbabalik, Sir Erwin, pag-usapan naman natin yung ating provincial-wide na issue at itong national. Kasi tinatalakay namin ngayon yung pagkakatanggal ni VP Sara at ng mga dating presidente sa National Security Council. Mamaya, sa ating pagbabalik, Okay. pagkatapos naman po na ilang paalala. Sige. Punchline. O, anong mga plano nyo ngayong weekend? Punchline. Round 2 tayo, idol, ng ating pong punchline ngayong unang Lunes ng 2025. Accountability. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Accountability in Corporate Governance. Ito pong hinighlight ninyo sa inyo pong column din. Tinatanong po kasi talagang tanong po talaga to na hindi na sumasagot at parang wala nang imik po talaga ang provincial government patungkol po dito sa mga naging di umano ay benchmarking travel papunta ng Europa at saka Estados Unidos, Sir Ermin. Wala talaga. Talagang nakita ko tuloy na ang inang ibig sabihin ni Governor Monmongico dito, yung pinagmamalaki niya na ang style niya daw niya is corporate governance. Aha. Okay. Pag sinabi mong corporate governance, yun yung pamamalakad ng mga pribadong kumpanya. Okay? Kung sino ang boss, siya ang masusunod. Wala nang iba ang pwedeng kumontra sa boss pag nasa sinabi mong That's the corporate. private. Corporate governance Corporate yan. approach. Corporate, oo. Okay? Pag sinabi ng presidente ng board, ayos na yun. Tapos mga sana sa board meeting. Okay. Dito ngayon, kasi ang akala ko ang gusto niya sabi sa corporate governance, he is allowing merely his people to do the job, to do their job. Akala ko ganun nga ang ginagawa niya. Para lang to explain bakit hindi siya nakikita sa mga tao. Bakit wala siya doon kung siya kailangan siyang magsalita or makiisa sa mga tao sa Pangasinan. Hindi siya lumalabas eh. Kaya sabi niya, corporate governance ako. Akala ko ganun nga ang kanya. Abay, hindi Approach. pala. Oo. Ang corporate governance pala sa kanya. Ano pala? Lahat kayo dyan sa Pangasinan, sagot nyo kayo, kayo sa akin. Sa akin lang kayo sasagot. Wala nang iba. Hindi naman niya binabayaran niya mga yan. Hindi naman niya empleyado eh. Makita mo yung outburst niya noong 2 weeks ago? Ito ba yung kumalat na video na pinagmumura, nagmura sa ano? Aha. Doon mismo makikita mo ang pagkawa ng maling pag-iisip ni Governor. Hindi mo dapat minumura yung mga provincial officers or local government. Hindi niya sila empleyado. Nagbabayad ang mga taong bayan ng Pangasinan. Parang ang inaano niya dito, Sir Ermin, yung mga doktor na hindi daw nakikiisa doon sa kanyang parang tawag nito. Ang Gico Consultant. Ayun, oo. Oh. Abay, wala siyang karapatan magmura. Umurahin sila. Pwedeng sabihin niya, makikiusap naman ako sa inyo. Tulungan niyo ako dito para sa ating mga... Ganon. Okay? Kasi di mo sila empleyado eh. Yeah. Pero mumurahin mo pa sila. So this is not the proper how they should view the corporate governance na sinasabi. Hindi ganito dapat. Ang ibang corporate governance na ini-apply niya rito eh. Parang sa kanya, lahat ng tao, under kayo sa akin, sagutin niyo sa akin lahat ng gusto ko. At huwag niyo lang sasagutin iba. Yun ang tinatanong ko sa kanya. Bakit hindi kayo mag-explain kung sino at paano niyong ginastos yung pinagbiyahe nyo ng less than 12 months, 4 na biyahe nangyari sa provincial board members, mga departments at kung sino-sino. The last one was even in Spain. Yes. Ngayon sasabihin pa nila si Spain kaya daw nagpunta roon para lang makakuha ng teknolohiya. Diyos ko, sino ba nakaka-define sa kanila ng teknolohiya? Nakita lang nila na may session, may account doon, ginawa na namang benchmarking. Ano gago? Okay. Medyo na nila tayo eh. Sabi ko, they still have an accountability to the people.
to the government, not to that one person, not even just to the governor. Humagot sila. Sa Meron Pangasinense. silang Oo. Sa bawat Pangasinense. Oo. Bawat Pangasinan. Kasi sila, ang pera ng Pangasinan, ang nagbabayad dyan sa kanila, nagsisweldo, hindi si Governor Gico. Okay. Walang... Ayan sana isipin niya at ilan dapat maintindihan ng mga tao kung bakit hindi tama yung sinasabi ni corporate ni governor na corporate governance lang at mukhang tama, hindi, maling-mali. Mali yung take nung ng principle ng Mali yung corporate governance na gano'n. Wala silang accountability sa ibang tao kundi sa governor lang. Mali yun. Aha. Anyway, tignan natin sa mga susunod na araw kung anong development dito at kung ano ba ang pwedeng gawin ng ating pong provincial government sa pamamagitan syempre headed by the governor, kung anong klaseng approach ang dapat talagang i-implement, particularly katulad ng sinabi nga ninyo, hindi naman nila direktamente na empleyado itong mga ito, nakikiusap lang dapat na makiisa sa mga ganitong klase po ng mga gawain na para sa public service para sa ating mga kababayan dito sa Pangasinan. So Wala siyang karapatan magmura. Sa yun. yes. Oo, na murahin itong ating mga itong mga empleyado. At yung mga private doctors na na talagang in practice din na talagang nakikiusap lang na makiisa dito sa kanilang programa. Anyway, Sir Ermin, yung ganitong klase ng pagsagot, napaka-importante nito, no? Lalong-lalo na kapag gusto mong ipaliwanag talaga punto by punto at para malinawan, hindi lang po iisang departamento kundi ang buong Pangasinan, particularly dito sa mga pinaglalaanan ng pondo ng ating probinsya. Tama. Anyway, bukas po ang aming pong himpilan para po sa provincial government. Kung gusto pong magbigay ng komento at reaction din po tungkol po dito sa issue po na ito, bukas po ang aming pong himpilan po para po kunin din po ang inyong pong panig. Anyway, Sir Ermin, nako yung beachfront natin, isa sa talagang... Bakala ko gusto mong pag-usapan si Yes. Sara. Before BP Sara. Okay. Yung sa beachfront natin, no, na itong mga nakaraang isa sa problema pa rin itong kapansin-pansin na mga basura at medyo napapailin yung mga ilang local tourists natin tungkol dito sa sa lagay ng natin dito, mga beachfront natin dito sa Pangasinan. Ay, doon ako nagugulat. Doon ang talagang sinasabi mong yung corporate governance na sinasabi niya is failing. Kasi the people in the field are not doing exactly yung order talaga na linisin. Yeah. Abay, mga bisita na mismo nagsasabi, bakit ganito ang paglilinis yun ng beach? Correct. Nakakahiya. Mabuti pa yung mga ibang binbalay. Mamahusay sila. At least sa Dagupan, gano'n din. They try to clean as much as they can. But sa Lingayen, it's the capital. It's the capital ng Pangasinan na. Sa likod na mismo ng Kapitolyo. provincial building. Yung baba naman, pababayaan nila. So, hindi ko rin maintindihan yun dapat intindihin nila na ang domestic tourism natin ay nakikita na dyan mismo sa mga beach natin. Ang una-una, yung Lingayen, capital of Pangasinan. Correct. Kung yung di pa naman maayos, ano pa man maasahan natin? Talagang Dapat yung unang pinakamalinis dapat sa Pangasinan. cleanliness is next to Fundamental. godliness. Di ba? Kung hindi ka malinis, baka hindi ka rin godliness. Tama ka rin. Tama yan. Punchline! Anyway, Sir Ermin, ito, National Security Council, huling natin, no? Pag-uusapan natin ngayong araw na ito dahil talagang headline po ito sa lahat. Ang pagkakatanggal ni VP Sara, the former president. Anong take nyo dito sa hakbang na ito ng presidente? Maling-mali na naman ang ginawa. Ginagawa nila na namang victim ito si VP Sara. At tapos ang filing ng 3 complaint kay VP Sara,
doon sa sinasabi nilang pagtatago niya ng confidential funds, unang-una, ang approach nila mali doon sa confidential funds. Dapat ang kinuntahan nila at akikon sila doon sa COA. Okay? Kasi nandun lahat eh. Ang gusto nila, ipaharap talaga na talagang, wala eh, talagang personal na kay BP Sara ang gustong palabasin na hindi siya pwede at dapat alisin. Pwedeng ibasura siya, ibabasura talaga siya ng Marcos administration. Iyan ang mahirap mamaya ang panagutan ng Marcos administration. Pag nag-react talaga yung mga tao ng mga loyalista ni President Rodrigo Duterte na may amor din kay Vice President Sara, ay huwag nilang maliitin yan. Yeah. Malaking konyan. At pwede mag-ano yan sa stability ng ating bansa. Oo. Oo. Yung, it's not so much because the national security, pag alis mo, is mawawala ang city, national security. Hindi. It's the mere fact that you remove. Ang masama pa ito, akala nila to make it na hindi masyado masama, inalis na rin nila ang Former presidents. former presidents. Ano kalokohang ginagawa? Sila nga magbibigay ng Advice sana. Advice. What happened in the past? Bakit ganito, ganyan? Correct. Oh. Aalisin mo former vice presidents? Ano bang kalokohan yan? So Gusto this is sila na lang. Yun ang sinasabi, if you don't learn from your history and your experience, babagsak kayo. you're going to fail. Yes. Kawawa Pilipinas. Kawawa. Pero anyway, Sir Ermin, etong hakbang na ito talagang obviously this is political, Politically motivated yan. motivated talaga. Obvious na obvious talaga. And may puntirya dito, which is the Dutertes. Alam mo, target nila talaga mga Duterte. Okay? Gusto nila talagang baliktarin lahat ang mundo kung sana ang mga Duterte. And there, Okay sana yan kung medyo fair ang ang labanan sa politika. Na gusto mo laban, magkalaban nga kayo sa politika, hindi maglaban kayo. Pero huwag niyong gamitin yan, sana, doon sa governance na, iba na yun eh. Oh. okay. Yun ang nakakainis na dyan lang. Mag-iinit ang ulo talaga ng mga tao ng mga Duterte yan. Lalo ngayon, lalo ngayon na andyan na naman, aggressive na naman ang China. Lumapit na naman yung kanilang Coast Guard sa may Zambales. Oh. Akala mo ba magkakaisa siya? Hindi, uunahin niya ang galit nila kila Duterte. Ay, nako. Kaya sabi ko, ay, nako, ito naman. Abangan ang susunod na kabanata. Tignan po natin dito dahil itong midterm election ay isang crucial rin to. Decision making din ng mga Pilipino patungkol po sa magiging landscape ng politika dito sa Pilipinas sa mga darating na taon. Kaya ang palagay ko, hindi nila gagawin yung impeachment eh. Kasi talagang obvious na sila. Okay. Anyway, maraming salamat Sir Ermin para sa insightful na usapan, discussion natin. And sige sir, you can promote anong oras ba yung podcast ninyo sa Nilaan Tabayanan para masundan nila. Saturday ko naman, every Saturday, Wednesday. Wednesday replay lang naman. Ayun. Okay. 10:30. For their podcast. Naku, maraming salamat. Happy New Year, Sir Ermin, and see you soon in flesh. Ikaw, meron ka palang motor, nagmumotor ka pa. Wow. Alam mo, sumama ang loob ko dyan, kasi yun ang gustong-gusto ko. Sana magawa, hindi ko magawa hanggang ngayon ang motor. Nainggit ako sa iyo. Sige, sir. Minsan tayo, kahit dito lang, paikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Kung kaya. Anyway, maraming salamat, sir, and see you soon. Happy New Year po. Maraming salamat Happy po. New Year, Mark. Thank you. Idol, susunod na ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation.